Pansinin ninyo ang aking picture. Pormang-porma. Siyempre, hindi palalampasin ang pagkakataon na makapag-picture. Porma pa more. Welcome back mga kachapsoy sa aking channel. Ngayon po ay Linggo, November 14, 2022. Ang bayan po ng Lauang ay binubuo po ng 56 na barangay. At ang bawat barangay ay mayroong espesyal na katangian. Mayroon mga kayamanan na may pagmamalaki sa buong mundo. Ngayong araw ay pupuntahan po natin ang Hamudyong Region dito sa Lauang, Northern Samar. At sasadyay natin ang mga barangay na nakapaloob dito. Kung kayo po ay galing sa ibang mga bayan, kailangan po ninyong sumakay at magbiyahe papunta sa bayan ng Lauang, Northern Samar, dito sa Lauang proper. At pagkaraan ay maghanap ng habal-habal o motorsiklo na maaring masakyan at maghatid sa inyo sa mga pambihirang barangay na ito. Galing sa Lauang proper, kayo po ay magbabiyahe papunta ng Unay. At pwede po kayong dumaan para masilayan ang tanyag na Unay Beach. Pagkatapos, maaari na kayong tumuloy sa mga barangay sa unahan ng Barangay Doña Luisa, kung saan naroroon ang Unay Beach. Ang mga barangay na sumusunod ay ang Barangay Inamlan, Barangay Langob, Barangay Mualbual, at maaari din kayong tumuloy sa Sitio Gapas-Gapas. Ang mga nasabing barangay ay napakagagandang mga barangay dito sa bayan ng Lauang. Samot-sari mga may pagmamalaking mga lugar, mga tanawin, at mga magagandang katangian ang inyong makikita rito. Sa araw na ito, susubukan nating abutin at malibot ang mga nasabing barangay. Kaya abangan ninyo ang unang bahagi, pangalawang bahagi at pangatlong bahagi ng ating vlog upang makilala ninyo ang aking mga nabanggit na kahali-halinang mga barangay dito sa bayan ng Lauang. Kasalukuyan nating binabagtas ang daan patungo sa mga barangay na aking binanggit, ang Inamlan, Langob at Mualbual. Sa ngayon, una muna nating sasadyain ang Sitio Gapas-Gapas. Gaano nga ba kaganda ito? Gaano ba kalaki ang Sitio Gapas-Gapas? Sa pagkakadinig ko, sinlaki o mas malaki pa raw ito sa mismong barangay niya, ang Barangay Inamlan. Tara guys, samahan ninyo kami sa pagtuklas sa napakagandang Sitio Gapas-Gapas. Nandito na tayo. Pasok na po tayo mga kachapsoy. Mayroon kayang magpapainom sa amin dito? Mayroon kayang magbibigay sa amin dito ng pagkain? O kaya kami kayang kakainin? Ayan, medyo maliit po yung daan, pero kahit paano sapat na po para makapasok ang habal-habal o ang motorsiklo. Dito pa lang sa daan ay mapapansin na ang buong paligid ay malilim dahil marami pong mga puno ang nakatanim. Ayan, nandito. Ito na po siguro yung lugar. Ayan. Actually, first time po nating makapasok dito sa Barangay Gapas-Gapas. Wow. Nandito po yung kanilang simbahan. At, ayan, dito muna tayo titigil mga kachapsoy sa kanilang school. At ayan na nga, pumasok na nga kami sa kanilang paaralan. Dahil wala namang gwardiya sibil, nagtuloy-tuloy na po kami. Siyempre para magpicture sa kanilang I love Gapas-Gapas. Pansinin ninyo ang aking picture. Pormang-porma. Ngayon naman mga kachapsoy, pupuntahan po namin ang kanilang bagaman maliit ngunit napakagandang simbahan. Ayan, at may bakod. Bawal yata tayo. Pero buti na lamang
at mayroong daanan sa likod. Sige, lakad tayo, lakad. Mainit na mainit dahil 2:00 po ngayon ng hapon. Pero para sa ekonomiya, para sa kapayapaan ng bansa. Nasingit talaga yung kapayapaan. Ayan, para po sa inyo mga followers at subscribers. Nandito po kami ngayon nagpapainit, hindi ng aming katawan. Sa gabi po yun. Ayan, napakalawak po ng kanilang plaza. Pwede po kayong magtsatsa. Ang sabi pa ni Serbi yung tag 2 kilometros ang latos. Maganda po yung kanilang simbahan, bagaman maliit po pero makikitang napakaganda po ng loob. Siyempre, hindi palalampasin ang pagkakataon na makapagpicture. Porma pa more. Tara libutin natin mga katsapsoy ang kabuuan ng Sitio Gapas-Gapas. Napansin kong bagaman maliit pero progresibo po ang lugar. Ayan o, magaganda po yung mga bahay at mababait po yung mga tao dito. Shoutout po sa lahat po ng mga taga Sitio Gapas-Gapas. Lalong-lalo na po doon po sa mga nasa malalayong lugar, nasa Maynila o nasa abroad na hindi po nakakapagbakasyon dahil po sa kanilang trabaho. Shoutout din po sa lahat po ng mga guro na bumubuo ng Gapas-Gapas Elementary School. Mabuhay po kayo. Shoutout din po sa lahat po ng mga residente ng Sitio Gapas-Gapas. Marami po tayong mga kakilala dito at pawang mababait po ang mga tao at residente dito. Sa pagkakaalam po natin, ang Sitio Gapas-Gapas ay kabilang po sa mga barangay sa bayan ng Laoang Northern Samar na ang pangunahing hanap buhay ay pangingisda, pagsasaka at marami pang iba. Bagaman ang Sitio Gapas-Gapas ay sitio lamang ng Barangay Inamlan, sa tingin ko po, maaari na po silang bumukod upang maging isang tunay na barangay. Dahil sa populasyon po, marami na rin po ang populasyon dito at sa tingin ko po sapat na po ang bilang ng mga household o bahay at mga mamamayan na nakatira dito. Mayroon din po silang simbahan, paaralan, auditorium na mga kakailanganin para maging isang lehitimong barangay. Sana balang araw ay makabukod na po sila dito. Ayan, shoutout po sa lahat po ng aking followers at subscribers ng aking YouTube channel at Facebook page na Maestro Waray. Maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, wala pong Maestro Waray. Kayo po ang aking inspirasyon. Mabuhay po kayo.